Mababa pa muna ng immunization rate king bansa. Basikin datos sa ng Department of Health o DOH, kalimayang Pilipinas kimabilo gayato, karing ating peka marakala may bakunang bingot edad 0 to 12 months. Mumuna yung kilistahan ng India at ikyanan ng Nigeria, Indonesia ampong Ethiopia. Ketiging Central Luzon, mahigit na pa mong 108,000 out of 256,000 target population ding adin ng bakuna. Tutumbas ay naging 42% mong immunization rate, malawot pang malawot king akwad ng herd immunity. 15,000 naman ding nasaran din ang immunization karing anak edad 1-year-old pababa keti Pampanga. Ating pong target, this is an international target. 95% dapat ng lahat ng 0 to 12 months old na kabataan sa buong Pilipinas ay mabakunahan. Ito po ay isang scientific target. Ibig sabihin, inistima po ng ating mga eksperto kung ano po yung porsyento ng populasyon ng mga kabataan na kailangan bakunahan para ma-reach natin yung tinatawag na herd immunity. Pauli na nini, balaw sa kanuning DOH yung pamangawang paralan, banga bakuna noong anding dapat bidinan bakuna. Metong nekening free vaccination drive ang midang King Jose B. Lingad Memorial General Hospital, Ambulatory Surgical and Multi-Specialty Center King Santo Tomas, Pampanga ngayon Miyerkules, April 24. Partina mo naman ninin pa magbasusiking World Immunization Week, ang marapat hanggang April 30. Of course, marami po tayong ginagawa. Of course, yung po nakaroon natin mga outreach activities, yung mga advocacy activities natin, yung mga PHW, yung mga HRH natin, human resource nurses natin, and local government units. Nagkakaroon po ng outreach activities, lalo na po ngayon na nagkaroon tayo ng pagtaas ng kaso ng ating measles pertussis, nagkakaroon tayo ng bahay-bahay para po yung mga defaulters tracing natin, yung nakamiss ng bakuna mabakunahan. Agpangkang Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, dapat yang pawagang masalesa karing katamong kabalen, ingulagan na ng pamagbakuna lakwas mitatasing kaso na ng pertussis 10 tigdas. Kapag pinag-usapan po ang pagbabakuna, kasama na rin po dyan yung mga komplikasyon na sinasabi ng ating mga eksperto kanina, yung mga sakit na maaaring makuha ng ating mga kabataan at ng iba pang mga kasama natin sa lipunan kung hindi po natin tatangkilikin ang ating pagbabakuna. Sinigurado na naman ng DOH as sapating supply na ni bakuna king bangsa. Alam mo naman kanong sangkan bang ela pa bakuna ring anak uling libre mo ini. Sa unang-una, gusto kong malaman ng ating sambayanan, sapat po ang ating mga bakuna sa ngayon. Mga bakuna parang gamot, may expiry rin po yan. Ngunit sa bilis naman po ng turnover dahil nagagamit naman po maya't maya, sa ngayon po wala naman po tayong naitatala ng mga nag-expire natin mga bakuna sa ating pong mga implementing units. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen.